Ngayon, papakita lang namin what a typical snowstorm is. What a typical snowstorm it is here in Newfoundland. Well, kanina pa to nag-start, kanina pang tanghali. So far, parang humihina naman na. Pero magpapatuloy ito hanggang tomorrow morning, kaya mag-accumulate pa to. Medyo malakas ang hangin. So last year, gumagamit lang kami ng pala or shovel para i-clear out yung snow. Pero nung Snowmageddon, pag nakita niyo yung video namin sa baba, Snowmageddon 2020, nag-decide kami na bumili ng snowblower, yung machine na tinutulak na lang tapos itatapon niya na lang yung snow. So ngayong gabi, papakita namin sa inyo ano ba yung typical na snowstorm dito. Typical pa lang to, normal, parang sa Pinas, di ba, may bagyong dumadating every year dito. Normal lang din to. So si Dennis, ililipat niya yung snowblower from that section there, nandun siya sa labas, ililipat namin siya dito sa harapan. Para bukas, pag papasok siya ng trabaho or kailangan i-clear yung driveway, madali na lang kasi medyo mabigat. Stretching muna bago tayo mabigat din kasi yung snowblower. Dito kami dadaan sa back door kasi dito nakalagay yung snowblower namin sa likod. Ma'am, dalawa na pala ganito natin. Ha? Isa lang. Bakit? Hindi, yung dulo yung ako. Two-way kasi para ma-start yung snowblower namin. It's either pwedeng electric, tas pwedeng yung hinihila lang. Okay. Kailangan niya munang palahin yung tutulakin ng pinto para makalabas. Okay. So, ito yung shed namin. Pero dahil mahirap kasi sobrang bigat ng snowblower, dito na lang namin siya ini-stack. Tapos si Dennis, nilalock niya na lang somewhere. Nandyan yung chain. Tapos ito yung susi. Ito yung snowblower namin. Hindi ko alam kung ano dito.
ginagawa lang ni Dennis, nag-clear siya ng path para sa amin, para may makakalakad kami palabas. Tapos yung side na yun, doon namin nilalagay yung snowblower ngayong gabi para bukas ng umaga ready to use na, kaysa manggagaling pa doon sa likod. Magkapalaka pa rin talaga. Kasi Yung sa mga pinto. side na hindi kaya ng machine. Kailangan Sa pinto, sa Yun hanggang. lang, yun na lang, ano? Just saglit lang yung ganun karaming snow. Bukas ulit. Kain po. Sinampalokang manok. Patis mahal. Mahalat na yata eh. Hindi. Okay. And that's it. Bye! Bye.